muli, welcome sa aking channel and welcome sa aking luto ako ng aking version ng aking bulanglang. Lutong bulanglang po ang aking lulutuan ngayon. So, halos puro gulay po tayo ngayon. Yan yung aking naisip na lutuin ngayon kasi nakakamiss lang kumain ng gulay. Kasi paborito ko talaga yung yung gulay na ulam. Yun. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo kung paano magluto ng aking version ng bulanglang. So, ayan guys, habang nagpapakulo ako ng tubig, papakita ko sa inyo kung anong mga ingredients ng ating lutong bulanglang. So, ayan guys, ito yung ating ingredients ng bulanglang. Ayan, meron tayong, ayan, kamote, gabi, okra, bawang, sibuyas, kamatis, tsaka sili, tsaka yung bagoong, ang ating bagoong. Ayan, dahon ng saluyot, ampalaya, tsaka sigarilyas. At syempre yung, ayan, yung pritong tilapia. Kahit anong isda siya, pwede siya. Yan, tilapia lang ang aking pinili. Habang naggagayat ako kaganina ng mga gulay, piniprito ko na siya. So, ayan, habang nagpapakulo ako ng tubig, yan yung ating mga ingredients. Ito yung kamote, yan. Pag nagbubulang lang kasi ako, hindi ako gumagamit ng kalabasa kasi usually, pag yung iba, diba, yung ginagamit ay kalabasa ko. Ayoko ng kalabasa, yan. Pero, syempre, kung gusto nyo, kalabasang gamitin nyo, ayan. Nagdadagdag din ako ng gabi. Tsaka, dapat kasi ito is tawag doon, yung sitaw, inakakita ko ng ganyan, yung pinamalit ko sa sitaw, yung sigarilyas, syempre, tsaka ito namang saluyot, imbis na dahon ng malunggay, isaluyot ang nilalagay ko sa aking bulanglang. Ayan. So, ayan, yan yung ating mga ingredients sa aking version ng bulanglang. So, ayan guys, kulo na yung ating tubig. Ilagay na natin yung unang gulay na nalulutuin natin doon. Kulo na yung ating tubig. Ayan. Pag kulong-kulo na yung tubig natin, ilalagay na natin siya yung ating, ito yung ilalagay natin. Hirap na naman po, walang magawa. Yung luya, kamatis, saka yung ating sibuyas. Yan. Hindi ko na ipapakita kung paano maglagay. Itong sama-sama nyo na lang siyang pakuluan. Yan. Yan. Tapos kulo na siya. Siyempre kulo na yung tubig. Iuunahin natin ipakuluan ito. Yung gabi, tsaka yung kamote kasi matitigas siya. Yan, ipagsabay na natin siyang pakuluan dito. Ayan. Antayin natin ulit siyang kumulo, saka natin ilalagay yung ating susunod na ingredients. Ayan, pakuluin natin siya. Kung napapansin nyo ngayon, wala akong kasama ditong makulit sa aking pagluluto. Gawa nang wala siya dito ngayon. Nagbakasyon sila sa probinsya. Kaya, so ngayon, nandito, nagluto ako na walang makulit. Pero sa susunod na mga araw, nandito na naman yon. So, sana guys, magustuhan nyo itong niluluto kong gulay ngayon. Kasi paborito ko talaga yung mga green na gulay. Tapos lalo yung mga pinapakuluan ng mga dahon-dahon. Gustong-gusto ko yung sinasawsaw ng sa bagoong. Tapos may kamatis. Ayan guys, antayin na lang natin yung ating pinapakuluang gulay. Ayan. Thank you nga pala dun sa nag-subscribe sa akin. Bagong subscriber ko po siya. Taga Netherlands siya.
yung napanood niya yung aking video na nagluluto ako ng sinigang, nagustuhan daw niya yon. Bagong subscriber ko po. So, kung mapapanood niyo po itong video ito, thank you very much po. At sana po, magustuhan niyo po ulit yung aking nilulutong bulanglang. Ayan po, thank you so much po. Sa mga hindi po nakaka-subscribe ng aking channel, please subscribe po ng aking channel. Yung ating kamote at saka yung ating gabi. Pwede na nating ilagay yung ating bagoong. Sunod natin yung ating bagoong. Ayan. Malambot na siya. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, kumukulo na siya. Ayan, malambot na siya. Isunod natin yung ating bagoong. Yan, pasensya na po. Mahirap pagluto na walang naghawak ng camera. Ako, yan ang gagawin ko nito. Ayan po, lagay natin. Ay, kanya-kanyang paraan. Ayan, okay na siya. Nailagay ko na yung bagoong na hindi ko alam kung paano. Ayan, okay na siya. Sunod natin yung mga, pwede na natin isunod-sunod yung ating mga gulay. Sunod natin tong ampalaya, okra, tsaka yung ating sigarilyas. Ayan. Sunod natin siyang ilagay. Kasi mabilis lang naman siyang maluto. Ayan. Sunod-sunod na natin siya. Ayan. Sunod-sunod na natin siya. Tapos antayin natin siyang lumambot ulit. Saka natin ilagay tong ating saluyot. Sakain natin isunod. Mas masarap sa saluyot yung lutong-luto kasi gusto ko sa saluyot talaga yung lutong-luto, yung parang ano na talaga yung yung tawag nito, parang yung naglalaway siya. Yun yung gusto ko sa bulanglang ito. Kaya pag sinasabay ko na siya agad dun pakuluan para mas maluto siya ng maayos kasi mas masarap siya ganun. So ito isusunod ko na siya para maluto ng sobra. Sa nakakamiss dyan magkain ng gulay, try nyo magluto ng bulanglang. Ayan. Mura lang naman siya. Yung mga gulay-gulay, yung mga okra, saluyot, mga ganyan. Pwede nyo siyang lutuin. So, ayan. Habang nagkumukulo yun, ilagay na natin itong ating prinitong tilapia para mas manuot yung lasa niya. Sabay-sabay na siyang kukulo sa ating bulanglang. Ayan. Saka natin siya titimplahan ng asin kung pwede pa siya kasi 'di ba may bagoong siya kaya konting asin na lang. Depende sa panlasa nyo kung gusto niyo pang dagdagan. Lagay na natin yung ating sili. Ganyan lang kabilis magluto ng bulanglang. Sa hindi pa nakakatry magluto ng bulanglang, try nyo yung lutong bulanglang. Sa amin kasi, sa probinsya namin, ang tawag nito sa ganitong luto sa probinsya namin is hindi siya bulanglang. May tawag sa amin nito. Ano ba tawag doon? Basta may tawag. Ito naman kasi, kaya lutong Ilocano to siya, yung bulanglang. Ang tawag nito sa amin, lauoy. Yan. Tawag sa amin ng ganitong luto is lauoy. Kaya sa mga taga Ilocano, mga Ilocano is bulanglang tawag nila sa ganyang luto. So, ayan, pakuluin natin siya. Ayan, para habang nagpapakulo tayo, ligpitin ang kalat. Ayan.
titimplahan natin siya kasi kulong-kulo na siya. Tsaka malapit na rin siyang maluto. Para madagdagan natin siya ng asin. Konting asin na lang. Ayan, okay na siya. Tingnan na lang natin siyang maluto. Luto na po yung aking nilutong bulanglang. Ito na po yung ating finish bulanglang. So, ayan po guys. Sana nagustuhan nyo po yung aking video for today. And please po, subscribe po my YouTube channel. And see you to my next video. Oh, ayan na po siya. Ayan na. Ayan na siya. Kain tayo. Thank you for watching.